So, dito kami sa ano guys. Dual na siya. Router with model na siya guys. So, yan yung problema ko. So, ayun. Tapos nag-arrange ako kagahapon. Ayan, hello guys. Good morning. Good morning pang. Bisaya City. Sige, sana City. So, dito kami sa ano guys. Cementerio. Dito nilibing yung mama ni Papa. Ano kasi dito eh. Dito kami dadaan sa private. Pero nandun kami galing kanina sa Lolon. So, ano kasi ito nadaan? Private property. Ito kasi mas maluwag. So, tingnan natin yung makakapasok tayo. Pero, ayun. Tingnan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kahirap yung libingan ng mama niya. Kasi gusto ng mama niya dito talaga ilibing. Kasi nandito yung mga ano niya, kapatid niya, papa niya. So, gusto niya rin nandito. So, pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura ng ano. So, yun yung mga libingan, oh. Yung estado dito sa libingan ng ano, ng mga kambing pa, oh. Diba? Pero yung jacket niya, gray jacket ko pa yan. Kasi basa yung jacket niya. Hello. So, dito guys, kailangan mo mag-ano sa mga nicho. Tumapak. Kasi wala nang daanan. So, imagine niyo na lang kung gaano kahirap yung pagdala nung ano, nung kabaong. O, tingnan nyo. Paano. Dito ka talaga. Aakyat ka dito sa ano. Yan. Nagkuhan pa na siya. Adto po siya sa mga yung gusto adto. Ayan, hello guys. Good morning. So, ngayon, umaga pa. Medyo pawis ako ngayon kasi binigyan ko talaga ng panahon na iayos yung aking mga halaman sa labas kasi ang dami ng mga hindi ko na siya naatupag. Yung iba, minsan nung umalis kami sa yung pagkamatay ng mama ni Papa, laging hindi nadidiligan siya 12 na ng ano. Kaya yung iba medyo namatay na kasi hindi na ano. So ngayon tinanggal ko na, tinapon ko na hindi na mga kailangan. So marami nang empty doon. Yan, mag-uumagahan tayo today. Gusto ko bumili ng flower kasi medyo na-stress ako ngayon kaya gusto ko bumili ng bulaklak. So ito yung umagahan natin today. Actually kagabi ito yung kinain namin. Ayan, ha? Hindi to favorite ni Papa eh. Ayan, spaghetti. Nagluto ko kahapon ng spaghetti guys. So ayan, kain tayo. Tapos meron bumili kami ng pandesal. And with matching coffee. Morning pa. Morning guys. So ayan. So, si Papa naman busy siya today. And ako naman mayroon akong lulutuin ngayon. Kaya kailangan maaga akong matapos. Kain tayo guys. Spaghetti in the morning.
good afternoon na. Good afternoon na dahil. Ayan, today is, anong araw ngayon, be? Today is Wednesday. Wednesday. Today is Wednesday. Only 3 left and we're done. 3 left. 3 days na yung left kasi maglalaro kami ng Minecraft. So, kasabayan ko siya. Joining. So, ngayon, Joining. pinapa-answer ko siya dito sa kanyang math. And, this one. Ano ma'am? Here, Kani, by 5 gyapon ni. By 5 gihapon. So, nag-ano kami ng math. And then, supposedly, morning talaga yung aming session. Sa aming homeschool. Pero dahil na-high blood ako kanina, so ayoko magturo ng naha-high blood kasi masisira yung aking pag-homeschool. Nadi ko, animal, lisod kista na. Ano man, yung lisod man na. I-follow lang ng first nga, 5, 10, next. Plus 5. 15. Continue na day na. So, kaya ngayon, anong oras na ngayon, after may mag-lunch, saka kami nakapag-start ng lesson. So, kasi kanina na high blood ako, no? Na-high blood ako ng anak ko, kaya hindi kami, pag ganyang bad trip ako. Hindi ako nag-homeschool kasi wala akong magandang maituturo sa kanya pag ganyan. So, talagang pinapaan ko muna yung aking, Tapos yun, at dahil kanina medyo busy ako, ngayon pala ako maghalagay. Ano ma? Ingani ma? What's that? 35? Oh, very good. Ngayon lang ako naglalagay ng sa aking mukha. Si Papa naman natulog muna siya nandyan sa sofa kasi pagod na pagod yan. Tama ni ma! 60. Next to 60. 65. Ito. 65. Ay. Very good. So, ayun guys. Tapos pala, yung ginagamit ko pa rin na libro ni Hagrid. Nagagamit pa rin ako nitong grade 1 na libro kasi advanced masyado yung niya. Pero yung nilalaktawan ko na lang kasi yung iba, alam mo yung iba dati, iniiyakan niya pa to kasi hindi niya alam. Ngayon, ang dami niyang alam nito. Kaya, yan ko lang yung mga hindi niya alam. Kuha lang ako dito. Kasi napaka-advanced nito eh. Sino din naman sila ng So, yun. Ano ma? 85. 90. Very good. So, tapos pala guys, ayan, nalagay ko kagabi yung sweet home. Diyan ko na lang nilagay sa, dito sa Tapos, Lagko na. Sige lang, continue gihapon. Tapos, ayun, naglagay ako sa ibabaw. Kulang na lang yung dalawa. Ayan, nilagay ko. Sige, continue lang. Ayun, nilagay ko na siya dyan, guys. Tapos yung dalawa na tapos yun sa kabila. Sa aking computer. I-transfer ko yan. Ha? 120? Very good. So, yun yung ita-transfer ko. And then, pakinggan ko na may pakita. Tapos, iyan pala, yung home sweet home, mga bebe. Pila man ang 120. So, ayun. Ito yung sweet home na Ayan. Naglagyan na namin ng Tapos, ito yung problema ko. Yung aming router, hindi magkasya. Hindi siya nagkasya yung router. Kasi ang laki ng router ng Globe, nung modem. Malaki siya. Router ba yun? Modem. Parang dual na siya. Dual na siya. Router with modem na siya, guys. So, yan lang yung problema ko. Tinan nyo na yung sa box. Nabukas na. So, ayun. Tapos, nag-arrange ako kagahapon. Ayan, in-arrange ko dito na part. Ayan, yung mga files, ganyan. Tapos, yan. Yan lang naman yung na-arrange ko kahapon. So, marami pa akong mga aayusin. Tapos, nag-declutter ako kahapon. So, yun yung mga kaganapan. So, mag-aaral muna kami. Hello, guys! Ayan, tapos na akong magturo kay Hagrid. Ano yung nangyari ito yung pula? Para siyang, nakagat ng lamok. Kinisat ako ng lamok, ang laki, gagawa ako ngayon ng, ito yung gagawin ko, guys. Ayan, dyan ko kayo ilalagay. Baka mahulog kayo.
Ayan. So, yung bilbil ko. So, ito yung gagawin ko. Gagawa ako ng saging with this one. Ito may sobra kasi ako na condense. Ayan. Nakinayi palihog, be. Palihog lang. Ayan. So, sobra ko to. And then, lalagyan ko ng crema, Alaska crema, and then evap. So, ito yung nilagay ko sa aking saging. So, ating ibuksan itong ating, ano. So, parang ano lang siya, guys. Dua. Open natin. Ayan. Yung ating cream. Crema. Kasya ba ito sa plato? Ayan, ang bango. Ang bango-bango. Ako na ko. And then, lagyan natin ng evap. Siyempre, masarap yung ano, may evap. Ayan. Evap. Ayan. Sarap kasi yung may evap. Ayan. Para marami din ano, sabaw. Marami kasi akong saging, guys. Kaya, gagamitin ko, niluto ko. Sinaing ko yung saging. Then, tikman natin. Sarap. Wait lang. Saging natin, guys. Si Papa yung nagbalat kasi ang init. Tapos, lagay natin yung ating, ano, sarap. Tagal na akong hindi gumagawa ng ganito. So, lagay natin. Oh, yummy. Yummy, yummy. Uy, hindi pa na-mix yung ano. Hindi na-mix. Tingnan natin. Ano yung itsura. Wait lang. Ubos ko na lang to, guys, pero puno na ata. Maruin ko. Ay, ang naong.